Hi, Athletics! So, welcome back again to my YouTube channel. So, yes, ngayon, kakadating ko lang galing sa school and nanalo ko sa giveaway ni DS and Charmaine ng slime. So, yan, nilagyan ko siya ng pulbos and then dito ko na nilagay yung slime. Kasi guys, sticky yung slime, kaya nilalagyan ko siya ng pulbos. Kulay green guys, glossy siya, super. Yes, so thank you po pala kay DS and Charmaine. Again, sa pag giveaway sa akin nito. Yes. Thank you po. Kasi, guys, wala na talaga akong slime dito sa bahay. Yung mga slime ko, tumigas na. Yun, hindi na siya sticky. Ay, sticky pa pala. Yan, maganda naman yung slime na binigay niyo sa akin. Gustong gusto ko siya kasi ang glossy nga. And then itong lalagay ko na lang siya sa slime kit. Lalagyan ko siya ng powder. Kasi guys, di ba sabi ko sa inyo, yung powder kasi, pag wala kayong air dry clay, pwede siyang pang butter slime. Ayan guys, di na siya medyo sticky. So yes, ito ko ilalagay. Nawala yung pagka-glossy niya nung nilagyan ko siya ng baby powder. Yan, sorry pala guys kung di na ako masyadong nag-upload ng mga slime videos. And huwag kayong mag-aalala guys kasi wow guys, ang ganda. Ang ganda niya guys, sobra. Yes, kakagaling ko lang ngayon sa school. Hindi ko alam kung sinabi ko na ba yun kanina. Sinabi ko na ata. Kakagaling ko lang sa school. Tagal. Yan. Yan. So, hindi ko muna sa inyo ipapakita yung kama. Kasi, magulo ngayon. Yan. Meron pa nga bubble mint, oh. Kasi guys, ayaw talaga mag-dinis muna ng kama ngayon. Diyan. Siyempre gusto guys, kaso, natulog pa ako. Focus, diba? Slime ASMR. Grabe guys, ang ganda niya. Pero stretchy siya. Yeah? Stretchy siya konti. Ganito guys yung slime ko dati. Nung pumunta kami sa Baguio, dinala ko yung isa kong slime na kulay green. Dati pa naman yun. Bago first day of school. Pumunta kami ng Pampanga. Pagkapunta namin, siguro mga 12 ata nung pumunta kami ng Baguio. Ay, hindi 12. Umaga? Hindi ko alam. 12 ata yun or 11:30 ng gabi. Or ng madaling araw. Ano gusto niyo tawag doon? So, yes guys. Shoutout ako mamaya sa mga next video natin. Mamayang gabi. And yung mga shoutouts ko nandun sa cellphone ni Mami. Yes guys, so thank you nga ulit pala dito sa slime. And nanalo din guys si Mikey Hines sa pa-giveaway. Guys, walang cheating yung mga gini-giveaway namin. Kasi, talaga to, bunutan.
No cheating to guys. Hindi namin pinipili kung sino mga close namin. Ano guys, ano lang. Yung ano talaga. Bubunot namin sila. Kaya yung iba dyan, swerte. Yung mga nananalo ng mga pag-giveaway, swerte yan. Yes. And, yung slime kit, paunahan na lang kayo na kuha nun. Mag-comment kayo. Gusto ko, nakaka-touch na comment. Kung bakit gusto nyo ng slime kit ko. At, bubunutan. Pipili lang ako kung sino nakaka-touch. Siguro 5, and then babunot ako ng isa. Para wala namang cheating. Hindi naman talaga kami cheat pagka gano'n. Baka naman guys, gusto nyo taasan lang man kahit isa lang na subscribers. Yan, don't forget to subscribe, ring on the notification bell, and like these videos. Yan guys. Mag-comment pala kayo kung gusto niyo ng mga slime videos na gusto niyo ipagawa sa akin, char. Yan, mga challenges na gusto niyo ipagawa sa akin. Yan. Ang bango niya din, guys. Para siyang lavender, char. Ang TikTok na naman, oh. Yan guys, and yos. Ang ganda ng color niya guys. Kung hindi nyo alam, kung bago pa lang kayo sa channel ko, pinaka-favorite kong color ng slime is green. Kasi yung ibang tao, arte-arte, ayaw ng green, gusto mga purple, pink, blue, or etc. Mga ganyan-ganyan. Kasi guys, pagka sinabi mong green, nasa nature siya. Mahilig ako sa nature. Yan, ano yan? Mga puno ng trees, grass, iba ang daming kulay na green sa nature natin. Siyempre. Pag walang green nature natin, hindi na to nature. Hindi na to earth. Mars na to. Char. Siyempre guys, sabi nga nila save the world. Sa TikTok lagi nakikita ko yan. Kasi alam ko yung nagbago eh. Mga 1990, mga 90s dyan, mga 80s, 70s. Grabe talaga yung naabutan nila as in yung mga history natin. Ang ganda pa ng mga lupain, ng mga probinsya. Walang mga basura-basura. Pero guys, dumating ang 2019 or 2000, mga ganyan. Parang nagbago na, ang dami ng basura sa mga dagat ba yun? Dagat, ilog. Kaya tayo laging binabaha, tas ang dami na nagkakadengge, leptospirosis, and yan, marami na nagkakasakit ngayong panahon natin. And please guys, save the world, kasi pag hindi natin na-save to, pati kayo hindi save. Guys, hindi naman sa naninisi ako sa inyo. I mean lang, save the world lang. Mahalin natin yung kalikasan natin. Yes, nagiging AP teacher na ako. Char. Mahilig talaga ako guys sa nature, mga culture, ganyan. Mahilig talaga ako guys. Kaya, yon, gusto ko talaga na ma-achieve natin yung basta. Dati, dami pang mga eagles, ganyan, lions. Yan guys, yan yung mga indigenous animals. Tama ba? Species. Yan, mga indigenous ba yun?
Yun ba yun? Yan, gagawa ko ng video kung ano yung mga slime routine ko. Kung paano ko ba sila ginagawa. Paano ba ako gumagawa ng slime pag nasa bahay. Pag weekend, kung paano ako nag-vlog pag weekend. Yan. Weekdays and weekend slime routine. Yes. Pero syempre guys, kakausapin ko pa rin kayo. Hindi yung aarti ako na, yung katulad sa Sisters Bro, arte sila. Kasi guys, ano sila eh? Wretch. Yeah. So shoutout kay Ivana Aton, Miss Wretch. Yan guys, siya si Miss Wretch. Kasi Wretch siya. Wretch, yes guys. I hope you like this video. If you did, smash that like button and see you all next time. Bye! Guys, abangan nyo lang pala yung slime kit ko. So mamaya,